Bubuksan na natin ang lechon. Dahil Mother's Day ngayon, may palitsyon. Lechon. Lechon, handa. Nabutol-butol na naman po ako. Kung gusto nyo umorder, ito. Ayan mo. Kung gusto nyo umorder ng cebu lechon, Wow. ayan po ang number ni Kafarmers. Wow. Ang sarap! Wow! Wow! Lechon! Wow! Sarap! Native! Wow, sana all. Wow! Manalo na yung stop ng phone. Mmm! Yan ang gutong-guto. Masarap. Farmers! Ang sarap na lechon mo! Sarap. Walang kamukha! Masarap. Masarap talaga! Gutong-guto. Native! Ito na native! Mmm! Wow. Mmm! Oo pala. Huwag mo kang kakabili na! Sali ka na. Ba't kinakain mo sa vlog? I don't like. Ba? Ang sarap! Manang! Paano pa Yung sauce! Yung sauce! Buksan mo yung sauce! Manang Lani! Ayaw! Ano yung may sauce? Yung pabitawan mo muna yung sauce! Sarap din. Tutos. Oh, Manang! Sarap ng balak. Sarap! Wow! Mama, alay. Totoo pala! Kaya binabalik-balikan! Masarap talaga! Kafarmers Lechon Cebu! Ang sauce niya. Hindi ko lang. Inspired by Cebu. Wow. Ito yung Yum. Oo nga. Dapat may ano lang. May... Ayaw pa! piso. Halos? Yan. Kita? Mama! Ano yun? Apa yun? Gay, taman. Kulang pa lang. Anong masasabi mo? Sarap. Kulang pa lang. Anong masabak? Sobrang sarap. Naimas. Anong masabak-sabak? Sobrang sarap ng lechon ni Kafarmers. Sobrang sarap talaga. No? Crispy. Crispy yung balat. 12. Pati laman. Masarap. Hanggang sa ano, lagi naman yun. Magdaw siya dun, no? Bakit mo ito? Ang balat ng balat. Wow! Sarap. Na? Nasaan? May mas kilala? Ang sarap. Yung lasa talagang ano. Na? Hindi tinapigsara Ricardo, no? Ayaw po. Ayoko ng sauce. Pakita na kaya. Masaya na Mother's Day. Sana natin Wow! Gano'n, gano'n. Wow. Mama! Mama! Masarap. Best lechon. Yung sa ilalim naman, mas masarap sa ilalim naman. Laki na kita ka na yung ano dyan. Kapulo. Hindi kayo malikitin ni Chura. Ano? Ang sarap! Sobra! Ano? Di ba talaga? Ang Kafarmers Lechon Cebu. Tanong mo si Mana mo kung anong masasabi niya sa'yo. Masasabi mo. Babalik kami, kamo. Babalikan namin to. Na?
Sana all. May lechon. Sana laging Mother's Day. Kahit naman ako lechon na. Ang sarap! Mahilig kami lechon sa Davao. Lechon. Lechon talaga to. Ay, maraming lechon na. Oh, Meron kang bonus na ano to? Wow. Ilawin, malang. May bonus pa oh. May libre. Mas masarap pag may kanin. Oh, magkano pa rin kanin? Oh, kanin. Kanin tayo. Ano ko? Kinulo ni Chelsea ng kanin. Kinulo lang. Mabisin. Wala natin. Bigyan mo si Edlin ah. Nasali na nga. Oh. Mama, Bakal? give kain asin. Kilawin yata ito no? Malang. Kilawin to? Parang I Bicol like, Express. Sarap! Daddy, I like asin. Sakto-sakto yung ano. Hindi, kilawin. Yung asim. Ay, ganda yun. Dali naman loob na. Yung asim, tsaka alat, sakto-sakto. Binibigay pa ka na. Lahat pala binibigay. Mama, I like asin. Ang sarap talaga. Ha? Mama! Ay, ito asin. Parang nasi. Nasi. Ganun na natin kumain pa lang yan. Ang laki yung niluluto kanina, no? Pero ito talaga yung size ng palitron. Hindi sa kanya yan, pinalitun lang. Hindi sa kanya yan, pinalitun lang. Mama, give asin. Ay, Upload dito na. Tama. Sige, kundi awon tinap.